Matagal nang hinaing ng mga rice farmers sa Camarines Sur ang mababang presyo ng palay na nakakaapekto sa kanilang kita. Ngunit ngayong tumaas na ang bilihan ng palay sa probinsya, tila nabuhayan naman ang ilang magsasaka lalo na ngayong anihan. Base sa datos ng NFA Camarines Sur, 29 pesos ang farm gate price ng palay. Ngunit karamihan sa mga magsaka mas pinipiling ibenta ang kanilang ani sa mga private komprada sa halagang higit kumulang 20 pesos na malayong malayo kung ikukumpara sa binibiling halaga ng NFA. Ito ay dahil mas mabilis ang transaksyon at may ilang komprada na nagpapautang ng abono at gamot kontra peste. Pagpaani kasi namin, pinagbili namin yung mga palay doon sa komprada. Mas mahal ang NFA. Kaso sa komprada, doon kami kumukuha or umuutang ng mga abono, medisina. Tapos minsan, nag-uutang din kami ng pera, yung kapital. Kasi minsan wala kaming kapital. Kulang yung budget namin. Pa naanoan ko man sinda kung halimbawa naglangkaw ang presyo, tiglalangkawan ko man giraray sinda. Kung last buy, bigla last buy ko man. Dahil man ako ito bagang pag presyong nagbaba, ngay baba man tulos. O pag nag-last buy, ilalast buy ko man sinda. Pag ang kaulay ko lang, may minsan maduman ngo na idadaraw ng paroy. O tapos masabi na ko kayan. O pag inipo niya ako na last buy, iyo man giraray sila yung presyo. O tapos gabos na kaipuhan ninda. Digdi man nagkukuha. Puon sa doot, sa kuhol, abono, medisina, ay mga insecticide. Ayun man lang yung kukuha. Samantala, nananawagan ng NFA sa publiko na ipagbili sa kanila ang aning palay ng mga magsaka. Ang mga mabibiling palay ay gagamitin para sa buffer stock ng ahensya sa tuwing may mga kalamidad. Regine Boy, CSN.